Guys, tayo ay sisinigang tayo ng pata. Guys, magandang gabi sa inyong lahat. Araw ng Martes po ngayon. January 17. Guys, magluluto po tayo ngayon, guys, ng pata. Pata na sinigang na pata, guys. Ituturo ko ang pagluluto ng sinigang na pata, pero ito po ay napakadali lang ho, guys. Basic lang po, pero ituturo ko po, guys, ang pagluluto nito ay technique lang, guys, technique. Yan. Una po, guys, ang gagawin po natin ay ilalagyan natin ng ng tubig po, guys. Yan, basic lang po, guys, ang tubig. Yan, tubig lang po, guys. Sunod natin tong lagay natin tong pata. Yung pata, guys, yung pata. Yan po, guys, ang isusunod natin. Isabay na natin itong onion leaves. Onion leaves, guys, onion leaves. Yan, onion leaves. Yan po, guys. Sabay-sabay na natin. Ito yung sinasabi kong technique ng pagluluto, para pag naluto na po yung pata, malambot na po, ay okay na po yung lasa niya. Yan po, guys. Lagyan na natin ng sibuyas. Laso na. Yan. To, guys, yung langka. Langka po, guys, langka. Na cubes, langka. Yan, langka. Lalagay na rin natin dito sa sasabay na natin. Yan. Sabay-sabay na, guys, ang nito. Para pag lumambot ang pata, lalambot na rin yung langka. Yan, para hindi naman tayo maubusan ng gasol pag nilaga natin ng nilaga. Yan po, guys. Yan ang langka. Yan po, guys, ilaga muna natin at pansamantala muna natin i-stop ating video at hintayin natin to na malaga. Ilalaga lang natin. Yan po ang pagluluto ng sinigang na pata with langka. Langka, guys, ang inilagay, langka. Yan, takpan po muna natin, guys, ang lulutuin natin at maghintay muna na tayo ng mga ilang minuto, guys. A few moments later. Guys, na to? Wow. Kumukulo na, guys. Yan po, guys. Kumukulo na. Oh, ayos na. Pero malambot na itong itong pata. Oh. Guys, titimplahin na natin, guys. Lagyan na natin to ng ng paminta. Pamintang buo. Paminta ng buo. Yan. Pamintang buo. Lalagay natin. Yan, lagyan natin ng guys, bitchin. Bitchin. Lagyan natin ng bitchin, guys. Yan. Lagyan na natin ng asin. Asin, guys, asin. Asin, guys, asin. Asin. Ayos na to. At ating titikman natin, guys. Titikman natin kung okay na tong okay na tong langka. Tong langka, guys, titikman natin.
Yan. Tikman natin guys. Kung malambot na guys ang langka. Guys, okay na yung timpla. Lalagyan na natin ng ano, ng sinigang mix. Sinigang mix, guys. Yan. Yan guys. Yan natin ng sinigang mix. Wala na. Wala na tayong sinigang. Yung sinigang guys, tayo ay nagkulang yung ating sinigang. Lalagyan natin ulit. Yan. Yan po guys, ang sinigang. Yung sarap. Sarap ng ating sinigang na pata. Ating tikman ulit. Kung ito ay maasim na o yung tama-tama lang ang asim. At tayo ay kakain na guys. Sarap. Ang sarap naman. Sarap na sarap ang sinigang. Yan guys. Guys, luto na ang ating luto na ang ating sinigang na pata. Ngayon guys, ako ay magpapasalamat sa inyo sa inyong mga suporta guys at sa inyong pag-subscribe sa aking YouTube channel, yung Pobreng Ilocano. Yung hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe lang po yung Pobreng Ilocano. Just click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Yung mga kaibigan ko, pa-shout out sa mga kaibigan ko diyan sa Cavite, sa mga kaibigan ko sa La Union, kaibigan ko sa Calamba, sa Batangas. Shout out po sa inyo. Maraming salamat sa inyong lahat at wag po kayong magsasawang mag-follow at magsuporta sa akin. At maraming salamat po sa inyo at hindi po ako nakakalimot sa inyo at magandang gabi sa inyong lahat, mga kaibigan. Bye-bye! Thing is possible.